Yan na. Mamaya dalawin ko na yung ating sinigang. Dito sa magiging Petit Jungle Tree natin. Paminsan-minsan na lang ako nag-tutorial ng cooking. Ayan, na-update natin dito sa taas. Isang bedroom lang. Yan nga. What happened? Wow. Kukuha kayo ng yung maliliit na bowl nyo. Lagayan nyo. Hello people! Welcome again to our channel. Punta tayo dito sa baba. I-update ko kayo. Dito sa magiging Petit Jungle Tree natin. And magiging vlogging quarter namin. Tinatrabaho pa guys. Ito na yung mga pre-propagate natin na humalumena. And the other philodendrons nandito. Nakakaawa sila dahil wala pa silang pwestong maayos. Andyan si Badyang na kinain na ni Caterpillar. Kasasabi ko lang last week na ang mga insects ay kumakain talaga ng maraming leaves dito sa aming garden. Ay ayan, tingnan nyo. My God naman. Oh, nabutas. Pati si Forte kinain niya. At yung mga ibang mga philodendron natin ay nandyan din. Ayan, yung mga propagate at meron pang mga i-propagate dyan katulad nung ito yung ano nito, ala naputol, mabali yata ay hindi, okay. And then ayun inaayos nila dun sa loob, ayan nagfi-finishing sila. At dito naman hayaan nyo guys, na-update ko kayo. At eto, dito naman yung pinagpo-propagatean natin. Propagation area, pero hindi pa ito ang permanent na function nitong area na ito. Dahil ito, sabi ko, because a lot of our viewers ay naghihintay din sa mga tutorial ko sa cooking. You know naman ay ang cooking ko ay napabayaan na rin. Paminsan-minsan na lang ako nag-tutorial ng cooking na yun naman ay marami ring nag-request. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko sa channel kasi yung iba gusto ng cooking, yung iba gusto ng plant, yung iba gusto ng update ng construction ng bahay namin, yung iba gusto ng travel. Ang daming gusto. Ay multifunction naman din itong aming channel. At ito, tingnan mo. Ipapakita ko rin yung paggagawa namin itong pangalan nito, yung processing ng bamboo bonsai na yung ilagay sa mga pots. Kaganda yan. Ipapakita ko rin sa inyo. Tapos yan, yung mga update ng mga halaman. Ayan, at puntahan natin dito sa ginagawa nilang. Ayan naman ay pinifinishing din dahil yan naman ay magiging quarter naman ng anak ko sa kanyang vlogging. Yung dalawang lalaking anak ko. Ayan, dito. Ayan, nagtanggal sila ng kahoy. Para yan ay gagamitin para doon. Yun yung ginawa last week. At tinatapos lang nila. Tingnan natin. Sila ay naglilinis dito at pinifinishing na yung kwarto. Ayan, naghalo si Giovanni ng simento at si Alvin ay nagwawala ay hindi naghakot ng kahoy at si Giovanni ay yan ang laagan kong trabahante. ayan nagpilisig sila see diba. Atong mga gamit na uban.
Alvin doy. Tuan nung teban? Ha? Ito ang tiba. Ah, okay. Pero, paong ano? Tubig? Tubig? Paungo ng tubig? Nasa resod lang na rin yung galo na. Ah, okay. Ang ganda nito, oh. Ayan, na-update natin dito sa taas. Silong Teban. Ayan. Ito na yung annex. Ito na yung isang building. Yung new building ito, guys. Ayan. Ito, finishingin pa. Dami pang kulang. Oh, ito na yung ginagawa ng kubeta kasi sa baba nagawan na. Ito sinong Teban. Ito ba, ano ko ba? Oh. Butang ng pintuan na lang ka? Ari. Pultahan yun ha? Ayaw sirado eh. Oh. Kana, sirado. Kani sirado. Kani pultahan. Ah, na. Ayan, sinong Teban. Kita mo yung Basta. ay, na may extra ko. Ay, ano ka? Hagbong man lagi. Oo, ginagawa lang yung level lang. Nawakan mo, nawakan. Hagbong man. Yan eh, Tumba. terrace mo niya. Ayan. Pero Pero, taka mo sa ano, the future, bilang sa ibaba na. kani, basig madugtungan pa na. Oo, Ano? bako yung ginawa. Pohon, daghan pang kuwang, kinuo ko. Ala, daghan kayog trabahoon sinong Teban, oh. Pastilan. Naapay pikas building, gahuwat tong. Jesus, daghan nagtrabahoon. My God. See? Takalin mo ito eh. Kita na pala garden dyan. Oh my God. Ayun na nga. Ala. Ala. Dito pala sila dumadaan. I love it. Diyos ko na i-imagine ko na ang bahay na ito. Ayan, hanggang doon sa taas pa. May isa, may taas pa. Oh my God. Malilawak. Oo, lagi. So, wala pa Oh my may God. makita na- Nakakalula. Kita lahat ang view. Yan. I love it. My God. My God. See? Oh my God. Ako'y nalulula. Tingnan natin doon sa kabila. Yung isla ng Pamilakan. Kitang-kita ang isla ng Pamilakan dito. Isla ng Pamilakan. Murag duol ra. Parang lapit-lapit ng isla. Pero malayo yan ha. From Baclayon, 45 minutes biyahe yan. Oh, Island of Panglao. Ayan. Isla ng Dawis. Ayun yung church, yung bridge. Ayan, kita dyan. Ay, andun yung hotel ng ano, Bohol Plaza. Bohol Plaza Hotel. At saka yung condominium na. Ang ganda ng view, no? Sa taas din. Medyo na lang may ito eh. Mas lalo pa sa taas. Oo. Oh my God. Sabi ko, ano, hindi lang na umuwi na. Ito Ayun. yung may malamig na dahil may gawin na. Ang ganda. Diba? Ano? Ay, ano, isang bedroom lang. Yan nga sabi ko sa inyo, ang liit eh. Parang
Parang ang laking tignan, pero one bedroom na maluag. Maluag ang bedroom na ito. Tapos yung ginagawa ni nung Teban ngayon ay yung CR. Ayan, daming pang gagawin dito. Meron pang taas. Pero yung taas, yun na yung roof deck. Ayan, kita mo? My God. Harvest ang laki ko para sa sa sinigang ko, guys. Ang dami ko kasing kangkong dyan sa garden. Ito yung kangkong na na-harvest ng laki ko. Tingnan nyo, oh. Fresh kangkong from my garden. Doon sa jungle, sa Petit Jungle 1 lang yan. Sa Petit Jungle 2, ang dami din. Oh, tama na ito. Okay na yan. Lalasa na yung sinigang natin. Prepare ko yung kanyang ingredients. May sibuyas, may kamatis, may luya. Tapos itong sili para bumangon pa ng matindi ang ating sinigang. Ito ay tubig pa lang. Nalagyan ko siya ng asin. At, hindi pa pala yan nalagyan ng asin. At dito naman ay pinalambot ko na yung bangus. Ayan, guys. So, ngayon ay i-process ko na yung ingredients. And then, pakukulaan natin. And then, timplahan natin ng sinigang yung sinigang mixed with tamarind. Ayun. And gabi. Kumulo na. Ilagay ko yung salt. Tapos yung spices. Luya. Sibuyas. Kamatis. And chili. Chili espada ang tawag namin dyan. Ayan, pinagsabay-sabay na dyan. And then, pagkatapos, lagay na natin yung fish. Lagay na natin yung fish kasi kumulo na siya. Yummy. Ang favorite ko dyan ay yung ulo. And then, himayin na natin yung kangkong bago ibabaw natin. Ayan. Malapit na maluto. Ang sarap na sinigang. Oh, diba? Nice. Tapos pagkatapos niyan, ang final touch natin ay yung green onions. Sa labas, meron naman kaming na-discover. Tingnan nyo, ang lalaki ng ang lalaki ng dahon yan, ang ganda. Nakakatuwa sila, guys. Pagka tinetake care mo sila, yung parang mugara, parang ipakita nila yung ganda nila. Katulad nito, porket inilabas natin from the sulok, aba, nag-half moon. Woohoo! Thank you, Jose Bono. Ang ganda naman itong binigay mong dahon. Aba, happy ka, I know. Happy din kami. No? Si Glorious, kailangan natin din ilipat. Si Glorious, irepat na rin yan. At si Sharonie, nainitan yata ng sobra si Sharonie. Papa? Mainit yata sobra? At ito naman, At ito naman ay kulang sa tubig, nalaylay siya, Si Stingray, gusto niya tubig, nanghihingi ng tubig yung mga yan. Diba? See? Ang gaganda. Gaganda. Wow, ang ganda na ni Mint. Very, very beautiful si Florida Mint. At ito naman si Painted Lady. Ayan. Si Painted Lady, ang ganda. Wow. Ang tingkad ng beauty niya. Very beautiful you are. Ang beautiful you are naman, Painted Lady. And then, si Balawanum ay sumigla na rin dahil nakatago ito noon, hindi na asikaso. At tingnan nyo naman si Queen. Nag-iisa na lang ang dahon, tinanggal natin yung nasira. Natandaan nyo yung video ng isa na kurikong? si Queen Kurikong. Ayan, ang sigla-sigla ni ang mga Angela natin ay ang sisigla talaga. Di ba? Nakakatuwa. Nakakatuwa, guys. I love it. Ito namang Pink Princess natin, wala man lang variegation. Ganyan lang. Kunti lang. Cut natin yan. Tsaka na lang ha, maasikaso ka rin. Okay, I will go now and cook my sinigang. Si Sharonie ay Sharonie. Ayan. Okay na natin. What happened? Wow. Kumuli-ili. Ilagay na natin ang
kangkong. Ayan, para maluto na siya. See? Punong-puno. Ala, Madonna. Punong-puno. See that? Punong-puno siya. Hayaan nyo. Yan ay bababa dyan mamaya. Ganyan lang yan. Namimiki lang yan. Akala mo marami. Yun pala ay kukunti rin. Pagka naluto yan, muok-ok, mag-shrink. Kaya, maliit yan. And then, dito naman po ay merong mahihiwa na ito. You see? Yung sibuyas na dahon. Ayan. Sa English ay green onions. Ayan. Lagyan natin ito para lalong sumarap at lumango. Nako, ang sarap ng sabaw nito. Akala niyo matako ako sa ganito. See? At ilagay na natin para bumango na siya. Hindi pa rin naukok. Pero ilagay ko na. Sabay na silang maluto. Mag-incorporate yung mga bango nila dyan. Naku, kasarap nito. Gusto ko yung lunch na may sabaw na hinihigop. Yan. Ayan. Diba? Ganda. Okay. Mamaya tiplahan na. Ito namang tangkay niya. Ng kangkong, magsisilbi rin ito na ano natin in the future time. Gulay na naman natin. To add to the gulay natin sa yard. Ay ilalagay ko doon. Itatanim natin yan. Pinutol-putol na ganyan. Okay. Tutubo ulit yan. Hindi na tayo mawawalan ng kangkong talaga. Madami na dyan sa ating ano. See? Maging wise. Hindi yung kailangan natin ng kangkong, di tayo makakain dahil wala. Kailangan mo pang pumunta at tapos yung plete pa pagka halimbawa nag-commute ka, magbiyahe ka, o kung yung sasakyan mo naman magkasulina ka pa. So gumawa ka na lang ng paraan na yan na lang sa ano itanim ang ating kangkong. Ang dami yan ha. Ang dami ko ng ganito pero matakaw kami sa kangkong. Ito kasi madali-dali kung gulay dito. Maganda ito guys, kaysa naman namimili pa ako dyan sa kung saan. At ito ay maganda sa katawan. Full of fiber. Maniniwala kayo? Maniwala man kayo sa hindi. Ganun po yun. Ayan. See? Ayan. Ang pagkakating, tingnan mo yung may mga ganyan roots. O, yan. Dito. Yan. Misa na siya. Yan natutubo. Yan. May roots dyan. Yan na. Ganon. O. Galing ko, no? Naks. Pinubuhat ang sariling bangko. Ayan guys, ganun ako kung ano-anong ginagawa dito habang nagpapatrabaho, kung ano-anong naiisipang gawin. Ay kabubuti naman, di ba? Ang dami yan, daming puno yan. Kapal. Kasi humaba na ng gusto alam niyo kasi ang kangkong parang kamote yan na nagiging vine pagka tagalan. Ayan siguradong buhay na buhay yan. See? Ganun lang. Ganun lang guys. Yan. Okay. Ayan. Nilagyan kong sapin kasi ilagay ko to. Ito itong bowl na ito or itong container na ito ay marami ng leak. Ito yung ginagamit kong lagayan ko ng mga kung ano-ano. Pag gumawa ako ng mga bread, dyan ko nilalagay, o basta pag nagsalad ako, dyan ko nilalagay bago ilagay sa freezer chiller. May crack na siya, kaya ang ginawa ko, kaya lang gamitin ko, basta yan, itusok-tusok lang natin, mabuhay na siya dyan. Ganun lang kadali na. Ganun lang yan.
Planting time. Ng kangkong time. Kangkong. Ayan, ang daming roots. Oh. Yan, ilagay natin ganyan. Ganyan natin. Para siya ay lumami dyan. Ayan. Okay, ganda. Dadaming kangkong yan dyan. See? Ayan. Habang hinihintay kong maluto na yung aking fish, ay nakatanim pa ako ng kangkong dito sa malaking lote ko. This is equivalent to 10 hectares. 10 hectares land. Oh my God. See that? Oh, diba? At least, meron ako mahihintay. Diba? May mahihintay dyan na tutubo. Oh. Galing natin, oh. Diba? Ganda. Ayan na. Oh. Mamaya, dalawin ko na yung ating sinigang. Luto na yung sinigang. Titimplahan na lang. Ang sarap kasi ng sinigang na bangus pag may ganito. Kahit yung baboy o hipon, lagyan ng kangkong or gawing salad ito. Pagka minsan wala kaming lettuce. Kasi ang lettuce ang hilig namin kainin sa gabi. Yan talaga ang kinakain namin sa gabi, salad na lettuce. Pero pagka di ako nakabili, ito, ano lang, i-blanch ko lang. Then meron kang bagoong. Timplahan mo ng bagoong. Tapos lagyan mo ng kamatis sa ibabaw. Ay, naku, sarap. Diba? Kumakain ba kayong bagoong, guys? Masarap to pare sa bagoong. Yung mga anak ko ayaw ng bagoong. Ako matakaw sa bagoong. Pati husband ko ayaw din. Ako lang matakaw sa bagoong. Anong jud? Gajud. Diba? Ang kapal ng tanim ko. See that? Oh. Ilagay na yung iba dyan sa side. Oh. Kapatol na yan dyan. Wow. See that? Ang ganda. Ayan. Timplahan na natin. Ano ito? Wow. Sinigang. Gusto ko yung kangkong ay yung latang-lata. Ayoko yung hot cook na. Gusto ko yung lutong-luto siya. Hindi ko na finalize yung kanyang lasa kung okay ba. Tikman natin. Oh my God, ang sarap naman. Oh my God, ang sarap, ang asim. So refreshing, sarap. Okay na. Ang mga ibang nagluluto nito guys, nasa sa inyo rin kung lagyan nyo ng talong, yung labanos. Yun kasi ang mga nilalagay usually, and then sitaw. Ito, kangkong lang okay na sa amin. Okay na. Okay. Lalo pat mahal ngayon ng gulay. Okay, takpan ko na. Then kakain na kami mamaya. Ito na si Marco. Ayaw pakita guys. Ito na yung ating sinigang. Okay. Anong gusto mo dyan? Mataba? Ito. May siling kasama. May maraming kangkong na kasama. Kuha kayo ng yung maliliit na bowl nyo. Lagayan nyo ng sabaw. Tapos nag-adobo ako nito. You see this? This is so yummy. Adobong liver. Ayan, oh. See? Medium rare. Medium rare ang pagkaluto para hindi manigas. Ayan. Ayan tayo. Ha? Yummy. Sarap. Sabaw pa lang, ulam mo. Anong sasabihin mo? Salamat
Walang super? Ha? Walang super? Super. Superb.